Ito yung nangyayari ngayon, nakita ni Glenn, uy, nasa likod ko pala si Bebe. So, ginawa yung diskarte ni Glenn. Starting ko na. Bumila na, bumakpak na. Alright. Not a foul. No, that banana, not that foul. Then we have Tristan Rolando, Mata Estavo, Mata Estavo. Walk Mata. Depend Laguana. We have the 1, 2, and 3 right? So, nag-stick na itong mga number na ito sa kanila. May nakalit ng focus sa ulo ng dito. May nakalit ng focus sa ulo ng dito. Ay, di ko ginakan.
kung sino man yung nagkabit ng camera sa helmet ni Vicky Pipito. Ayan. Dan 2-5 Camero. Exhibition niya dito, dito yang bibira. Yan, dito yang bibira yan. Yun o! Bali!